lang hilin eh. Hi, good afternoon, Madong Palis. Tanan. Good afternoon, Madong Palis. Good afternoon, kuno Madong Palis. Dubli-dubli, Madong hapon. Kapunan, kapalisan. Kay, wakakuan ganyang buntag. Pwede tumisipaw sa isang doktor. Nagpa-check up me. Ibanan. Diya. Nasi resita. Nga. Saman to? Para imnon o sungsung saman. Nakong si resita sungsung puno kay para pa us punos. Parang buka. Parang bukag. Matris. Nasa resita sa isahang doktor. Kaya basta kung di mo kung buka. Okay. Nam lagi si Zay lain nga kuan. Kanang si Zay mayuma. Wanang sugod karon February insam ron February 1 ron. Sugod karon taman kung di kasi mga anak balik-balik kung may check up to. Kuan. Susman lagi. Gabi ini taman naglaab ang pag-init dahil karon. Gades ko andi ay. So tate ko dyan ni Bilma Makabalo. Ngin sa gapon baha kong sila. Dari grabe manginita. Siga-siga kainit. Nagburos bas putahan ay ini talaga parang makahanggam ang hangin nga sigawas sa tatay ko diha nila ni kuan pili sa kaghap kamusta diha madam huwag labi na ni Merst and family na masikip sige pangliili. Salamat sa pagliili. May laing kuan. Pag-inita. Makakuan na ron. Makahit stroke. Panos kainit. Sa buhol ba kain. Makapulos buhol. Maagutos kuan. Dabaw gabaha naman. Ako na magbaha. Sige pilangag dari mga silingan mga bata giintad siguro mga bata sige magpilangag doon mo dito ako nakaaban ako gibaniw pa ganiha kay sungdoy naglain ko kuan lawas mas daging simana gilantan ta kahapon po nag-ibiin sa naman ano may guys kuan bilang ano ko kuan ang baguhaw pagkatino ano ko habang mataas yung saba. Nasa yung pipino. Lagi tayo kadugingit. Huwag ganun kabadyo ganyan pag abot naman sa gawas kaya naman sunog. Napi bumbiro ato katapok.
Ako kabig do kaya. Ako di pa mitbit. Kan kong pipino, ibutangan o paminta ko. Ha. Alam mo saan siya pupunta. Sabi, pwede mo yan. Wala. Pabila ko ng ice. Wala, kasusuka doon. Ito naman dyan kasusuka. Biro. Ganda siya, magagalan mo lang. Ganda kaya, lalagyan lang na lang. Wayos, gawas. Kahurot ka rin. Kabidyo-bidyo ka itong hospital kaya yung mga kuan maitik. Hindi pa buhol nga. Okay lang. Okay, this buhay, bawal naman po. Kabidyo-bidyo naman sa buhol. Kung ka, hospital ko. Bawal itong dapat sikap. Bawal na dito. Ano ka ba? Kabidyo ko ba yung mga bantay. Ang uban. Hang. Shout out ko ni Ma'am Siri Ulrich. Musta ka siya, madam? Siga naglangit dari. Lagi kainas kainit. Kadukado na kainit kaya podong naman summer. Kadun naman nga araw. Madali. Pero ibang lugar nagbaha. Naglitig kainit pero ag kanang hangin bugnaw man. Ang sa kunos lang nasod na ay kuan nag-snow. Wala mga tao sabak na gawas. Nanggawas kay intan. Hindi pa nung pahuro-huro o
pan kay ag pandari ag ko silang kuryente mahal po lubik ag lang kuryente metro. Bababas lang yan, ito tao. Ano? Betes? Oh, sa katulad ng utana nga bahay ni Upaw kapit na lagi kay February 19 mo to itahang kuan to 20 itahang Diyo kay February 1 na ron kapit na malagay na siya ipapalit nga resita kay para kung namubukay itahang mapres kay mamuli idara na pod high risk na maunang kinaran mag-monitor kada wibis balik kuan kada semana po 400 kay 400 mag-check up kay man parehasa kuan di parehasa probinsya mag-check up di parehasa probinsya nga makalagladyo mamasayo pa check up sa probinsya kay libre man dari di lajo po dari kay taas usmon man pero di way libre ang libre check up kada kuan ni niligang manghod sir ulitan yun na ano kunong sunod na check up kay kunong gasto kuno ni siya kuno sa una kuno check up padi man pareha sa una karon lain na walang kinahanglan sa kada hibis mo ato kada hibis 400 pangandaman jud ng 400 sa masahe pa bawo na naman og biskwit malanganin sa oras siniguli mo nang pangandaman jud ng yana may bisita may bisita mo pa. Tagay pagkaan po na yung bisita, mga bata. Pulong-pulong naman lang. Nulipap. Hindi ka natulog, be? Ha? Hindi ka natulog? Wala tulog yung amo mo. Ang si Undoy. Aalis na ako. Walang pagkakalala o pausahay. Sa kaginahandaan eh. Amang mama. Saan mama mo? Bahay. Ha? Bahay. Bakit di ka natulog? Hindi nga, di ka pa nga nagising. Ikaw, dito ka na. Tulog ka daw. Kumain ka na ba? Pinakain natin yung doon yan. Pinakain yung doon ng tanghalian. Sabi mo wala ka nang paglalay niya. Ang. Sana mo dari. So, laing ka istorya. Update ako. Lakaw na maganiha. Salamat. Salamat dito. Ikaw na nagbili. Dali nga mga ang pagag. Ikaw na nagpahipi. Kaya salamat. Hindi na bahala ang itong tanan. Hindi magbalos. Sigli-ili sa mga ang kuwan. Pagag. Kita lang ta sunod nga update ko lain ka istorya nito kay Alwares po. Amping kanunay, amping tang tanan.